Gagamitin ko para sa aking pinapaitan, garlic, onion, and ginger. Tapos lagyan ko siya ng green chili. Ito ano ko na siya, binold ko na to. Tapos yun yung gagamitin natin for pinapaitan, para may papaitan ito. Pero ito ibuboil ko pa siya, ibuboil ko din bago ko ilagay. Ayan, so maggisa na tayo guys. Mainit na yung kawali. Okay. Bawang, sibuyas, ang ginger. Kailangan ng ginger kasi pinapaitan siya. Beef. Beef pinapaitan. Meat. Ito na yung beef. Na-pre-boil ko na ito, ha? Binalik ko ito. Bago ko ito. Kasi frozen eh. Hindi napigas. Kahapon kasi ito pinalengke. Pero hindi ko naman kasi agad niluto. Sabi ng, shout out nga pala sa kapatid ko na si Mildred, yung nasa Hong Kong na kapatid ko. Shout out. And sa pinsang ko na si Ella, kasi matagal na niya itong nire-request. Nagluluto na ako nun, pero hindi ko lang pinupost, hindi ko lang nasi-film. Sabi niya, ate yung pinakaitan, sabi niya, hindi pa kasi ako nakapag-film nito, pero lagi namang kasali ito sa mga menu. Ngayon lang ako nag-film. At saka meron kasi yung na-film ko noon na hindi pala siya na-record. Kasi yung mga nakurap noon na mga menu. Shout out everyone. Ayan sa mga Ilocano dyan. Mga Ilocano, ayan, na paboritong pinapaitan. Ito na. Hanggang tingin lang muna kayo sa mga nasa ibang bansa. Pero kung mayroon naman dyan, then go! Luto-luto din pag may time. Gisa-gisa lang natin. Maglagay na ako nito. Kaninang binold ko kasi, ito yung ginamit ko na tubig. So, nireserve ko siya para yun din ang ilalagay ko. Kasi yung lasa nandito eh. Ayan. So, pakuluan lang natin. Maglagay na tayo ng mga, maglagay na tayo ng mga seasoning. Of course. Ito, Ilocano, mabitchin, paminta. Timplan ko nga ito ng konting patis.
Patis ito, guys. Oops, konti na. Then, asin. Okay na, pakuluan na natin. Palambutin na. Tapos, iboboil ko pala yung iboboil ko pala yung pinapaitan. Yung papait niya, ito, iboboil ko siya bago ko ihalo dyan. So, magpakulo muna. Yan. Pakuluan muna natin. Pinakuluan ko na para prepared na siya mamaya pagka lumambot na yung beef. Ayan. Kasi pinapalambot pa natin para mas masarap siyang kainin. Mas malambot. Ayan. So, ito. Okay na yan. Okay na to. Aroma. Pinapaitan na talaga. Ito yung pinakuluan ko ng papait. I-stir natin para maalis yung yan o. So, prepared na to na ihalo ko mamaya dun sa pinapaitan natin. Ayun guys, so ito, lemon, di ba? Lemon dito sa probinsya. Ayan, ewan kung ano yung tawag sa dalayap. Dalayap, parang sa Ilocano dalayap. So, ipipiga ko din siya dito. Pigain ko siya para maihalo dito. Ito na guys, kumukulo na siya. Malambot na yung meat. Ilalagay ko na rin yung pinapaitan dito. Ito yung pinapaitan. So, ihalo na natin. Ayan. Then, mga 5 minutes. Kuluan pa. Ayan. Balikan natin mamaya. Ito na guys. Kumukulo na. Kumukulo na. So, ilagay ko na yung green chili natin. Ayan. Yung green chili. Ayan. So, mga 2 minutes na lang. Okay na, medyo okay na yung sili. 2 minutes. Luto na. Sarap na naman niya. Hindi mo naman kailangang lutuhin ng bongga yung chili kasi itong chili, pwedeng nakakain to ng ganyan lang. Fresh. Tama. Aroma. Sarap. Ilocano. Hanggang dito naman sa paglulutuan, nagbubulong ka. Okay na to guys. So, papatayin ko na. It's done. Pinapaitan is done. Shoutout to all Ilocanos na mahilig sa pinapaitan. Ito na. Sa mga nasa ibang bansa. Hanggang tingin lang muna kayo. Kainan na. Lunchtime.